Magandang gabi Pilipinas. Ito si Mike Paduan. Narito ulit tayo sa ating latest sa panahon dito sa bansang Pilipinas na yung araw po ng Lunes hanggang Miyerkules. Huling araw ng buwan ng Enero hanggang ikalawa ng buwan ng Pebrero 2022. At ito po ang ating Tagalog version na pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Bago tayo mag-proceed sa ating update, gusto ko lang mag-greet ng Happy Chinese New Year sa inyong lahat. Lalo na bukas, February 1, ay ang Chinese New Year. So, bukas will be the start nitong tinatawag nating Year of the Tiger. So, I hope and pray na ang 2022 under Year of the Tiger will have improving conditions, lalo na sa pandemic. And hopefully, sana walang bagyong malakas na tatama ng Pilipinas. Okay lang papasok ng power but hindi siya mag-landfall. Yan talaga ang normal conditions ng mga bagyo, but since may mga weather systems na nakaka-affect sa mga bagyo like high pressures, kaya tumatawid sila ng Pilipinas. But hopefully, sana ganyan po ang magiging taon natin. Sana lahat tayo ay mag-improve ang buhay, ang kabuhayan, dahil po sa medyo taghirap po tayo. Okay? Sa taong 2020 hanggang sa mga oras na ito. So, umpisa natin ang update. Ito po ang ating latest GraphSat na yung araw po ng Lunes hanggang bukas Martes, Chinese New Year. At sa nakalipas na 48 oras simula nung Sabado, may biglang dumaan po na frontal system sa may Luzon. At yung kanyang shear line na nagbigay ng mga thunderstorms sa Bicol region, but mga 5 o 6 na oras lamang simula kaninang early morning. Pagdating ng mid-morning, okay na siya, okay na ang panahon, but may mga thunderstorms pa rin sa may Catanduanes. So as of this time, nandiyan pa rin yung shear line, posible pa rin magbigay ng mga ulan, mga showers, rain sa Bicol region, lalo na po sa eastern sections ng Partido, eastern sections ng Albay, Catanduanes for the next 3 days hanggang Huwebes, lalo na pag nag-shift na po galing sa easterlies. So, na yun po, nag-maintain po na yun yung hanging amihan sa may Luzon at apektado na rin ang Metro Manila, Calabarzon, Bicol region. So, combined effects po ito dito sa Bicol, okay? Shear line at northeast monsoon o amihan. Subalit, ito pong amihan na ito hindi masyadong basa, okay? Mahangin, medyo maulap, may mga drizzles, lalo na po sa may silangan bahagi po ng Cagayan Valley, silangan bahagi po ng Calabarzon, but ang western sections ng Ilocos region, from Ilocos Sur down to ibang parte ng Cordillera region, also dito sa may Dagupan, Pangasinan, Zambales, hanggang sa may western sections ng Bataan, okay? Ay nasa influence po ng medyo dry monsonal flow dahil na-protect po sila ng Sierra Madre kaya pagdating po sa may western sections ng Luzon ay medyo tuyo at hindi masyadong maulan itong amihan, itong surge na nag-exist na yon, okay, sa mga panahon na ito. But apektado rin ang Mindoro, Romblon, Marinduque, so medyo malalaki ang alon po sa karagatan ng Pilipinas, so mag-ingat lang po yung mga lalayag po sa karagatan, mga fishermen. So, iwas muna, okay? Yung mga fishing boats, make sure na safe po ang mga bangka ninyo, mga ships, para hindi lumubog, okay? Kasi pag ganitong panahon ng amihan, medyo malakas talaga o malalaki ang alon. So, yan po ang panahon natin. Ang ibang bagay ng ating bansa ay magiging katamtaman, medyo mainit sa may Visayas, Palawan, at Mindanao. Subalit sa Mindanao, may mga paminsan-minsan may mga thunderstorms na nabubuo, lalo na po na yung hapon o gabi sa may Soxagen area, Zamboanga Peninsula, dito rin sa may Lanao provinces at Davao region. Meron po tayong near equatorial trough po dito, near equatorial surface trough, mga cloudiness po yan, may mga thunderstorms malapit sa equator, south ng central Micronesia. So, wala naman pong intention nito na maging LPA. So, all clear po ito. So, until now, wala po tayong low pressure or tropical cyclone development for the next 5 to 10 days. Okay?
So, yan po by the way, ang temperatura dito ay hindi masyadong kalamigan. Although dito sa may Batanes, extreme northern Luzon, medyo bumababa ng 22, 21. Dito sa Bicol, nasa 24, 25 lang. Hindi masyadong malamig. Okay? Alam natin na global warming ang ating planeta. Grabe na po mga temperatura. Kahit may mga ganitong cold snap dahil ng amihan, ay madali naman pong nawawala. Okay? So, next week meron pa pong isang surge ng amihan. Hopefully, baka mas malamig yun. Sana magbigay rin ng konting lamig sa atin dahil medyo mainit ang ating panahon. Ito yung fast animation. So, makikita po ninyo na medyo okay po ang ating bansa. Wala masyadong major rain except po mga local thunderstorms na maliliit na naglalast lang ng 2 oras sa may Mindanao. At dito po sa may at dito po sa ating zoom in satellite animation, so makikita po ninyo yung mga low level to mid level cloudiness, mga alto cumulus, mga cumulus stratus na naka-affect po dito sa may eastern sections ng Sierra Madre, ng Luzon, eastern sections ng Cagayan Valley hanggang sa may Calabarzon. So wala naman masyadong ulan, mga light rain lang po ito lalo sa hapon. So makikita po ninyo yung lamig ng medyo malamig na panahon dito sa area nito ng Eastern Luzon. Except po sa Bicol, hindi masyado pang nakakamdaman. Although, pag early morning, medyo malamig ng bahagya at mahangin dahil po sa amihan. So, yan po ang zoom in satellite animation. Ito naman po yung rain forecast mula sa European model hanggang Huwebes. So, bukas, inasahan pa rin ng mga possible mga showers along the eastern sections ng Luzon, dito rin sa may Bicol, Eastern Visayas, may mga hindi naman masyado po dito, so medyo tuyo rin dito. Sa Mindanao, may mga isolated thunderstorms. So, lalo na po sa hapon, po. Hapon yan, between 1 to 4 p.m. may mga thunderstorms sa Davao Region, Sorsogon. Sa Miyerkules ng hapon, inaasahan pa rin natin may mga possible thunderstorms sa may Sorsogon, Eastern Mindanao, dito rin po sa may Bicol, dahil po sa shearline, posibleng magbigay rin mga ulan sa susunod na ilang araw sa may Bicol region, sa may Partido area, lalong-lalo na. At dito rin po sa may Oriental Mindoro, eastern sections ng Northern Quezon, dahil po sa amihan. At yung shearline, sa Huwebes, ay mag-shift na po tayo mula sa amihan, hihina na po siya, galing na po itong easterly, so hanging silanganin. May mga possible na isolated thunderstorms sa Bicol region. Dito rin po sa may, lalo na sa may eastern Samar, may mga possible thunderstorms po dyan. Dito naman po sa Mindanao, sa may eastern sections, o Silangan bahagi, at dito rin po sa may Zamboanga Peninsula at Lanao at Sorsogon area. At possible may surface trough po dito, but hindi naman po siya LPA. Magbibigay lang po ng mga ulan sa bahagi nito ng Pilipinas. So, tandaan natin, panahon pa tayo ng La Nina, kaya may mga ulan-ulan po tayong nakakanasan. At ito po ay may persist hanggang Mayo at baka mag-extend pa hanggang June. Magko-coincide po sa start ng tag-ulan sa Pilipinas, na po yung western sections kasi yan po yung start ng amihan. At bago tayo mag-proceed sa wind forecast, ito na muna yung rainfall accumulation forecast hanggang Huwebes. So, ito po yung mga areas na may mga possible mga showers sa eastern sections ng Cagayan Valley, sa may eastern Cagayan. Dito rin po sa may Northern Quezon, kasama po ang Polillo Island. Coastal areas po ng Camarines Provinces, Catanduanes, sa may eastern sections ng Albay, Sorsogon. But may mga chances din makakapenetrate po ito sa may Naga, Iriga, at inner portions ng Central Bicol. May mga possible na penetration ng ulan, dala ng possible fragmented na po ito ng shear line. Yan po, mag-shift na po siya mula sa east ang hangin. Ganyan din po sa may eastern Visayas, hindi masyado. Dito naman po sa may eastern sections ng Davao region, sa may Karga, may mga possible isolated rain showers and thunderstorms. Doon po ng possible surface trough po dito. In the equatorial trough, baka magbigay ng mga pagulan sa ibang bahagi po ng Mindanao. At bago tayong paalam, ito yung wind forecast mula sa European model until Thursday hanggang Huwebes po.
So, ngayon, nandiyan pa yung amihan, 30 to 40 or up to 50 kph sa coastal areas. Bukas ng Chinese New Year, February 1, ay hina na po yung amihan. Northeasterly surface wind flow pa na lang po dito sa may Bicol at Visayas. Kaya din po sa may Eastern Luzon. Sa Wednesday, mukhang lalakas po ang easterlies. So, possible medyo mahangin ng bagya pa rin sa may eastern sections ng Northern Quezon, Bicol Region, Visayas, and Eastern Mindanao. Pagdating po ng Huwebes ng hapon, ay shifted na po mula sa east ng hangin. So, yan po sa Bicol Region, Eastern Visayas, at Eastern Mindanao. Kaya ito po sa, although dito sa may Northern Quezon, medyo localized northeasterlies, but generally speaking, easterlies po yan. So, may mga possible na mga thunderstorms na posibleng maganap sa darating pong Huwebes. Okay, so yan po. Yan po ang ating latest sa ating panahon ngayong araw po ng Lunes hanggang Miyerkules. At babalik ulit tayo sa Miyerkules pang ibigay sa inyo latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padong Papala. Mag-ingat po tayong lahat. May hashtag WeatherWiser, hashtag TyphoonWiser. Be healthy and strong always. Again, Happy New Year sa lahat ng mga celebrate ng Chinese New Year. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.